So, magluluto po tayo ng, ano bang tawag dito? Pork chop. Breaded pork chop. So, lagyan natin ng asin. Dahil hindi ko pa yan natitimplahan, kunting asin lang. Pag-mix natin, lagyan natin ng paminta. Salt and pepper lang tayo. Yan. I-mix na natin, then ilagay natin sa, ano ba tawag dito? Yan. Tapos, isa-isa natin i-dip sa, ano bang tawag dito? Corn, ano to tapioca starch. Yan po. So, habang tayo ay nagpiprito nito, magsasangag din ako ng kanin. Yan po. So, umpisa na natin iprito. Binyagan na natin yung ating kawali. Yan po. So, painitin natin si kawali. Yan, dahil mainit na si kawali, ilaglag na natin. Ilagay na natin itong ating dinip. Ulit-ulitin lang yung procedure. Yan. So, mabibinyagan na. Ulit-ulitin natin yung ating niluluto. Wow. Tapos ngayon, iluto natin yung kanin natin. Pero ilaglag na natin si bawang. Lagay na natin si kanin. Ayan. Para pati yung pagkain, ito na rin ay bibigay ko sa sako. Madami to yun. Tapos haluin lang natin ng haluin. So, tingnan natin ating piniprito. Yan. Wow. Yan. May kumakagat sa aking binte. Maaga pa ha, mga lamok kayo ha. Yan, crunchy na siya oh. Sarap. Mali ang pinapakita ko, sorry. Naduling na ang cameraman. Tapos yung ating sinangag, yan po, malapit na. Lagyan natin ng kunting asin yung ating fried rice. Lagyan natin ng kunting paminta. So, luto na yung ating sinangag. Okay na siya. Then next, malapit na. See? Malapit na. Tanggalin na natin yung mga luto na. See? Laking pakinabang ng aking kawali. Ang bago kong kawali. Ang kasama ko sa pagluluto. Diba? So, ano lang to? 750 FP. So, kainan na. Tapos sakalin na natin yung kanin natin. So, ito na po yung ating nilutong ating pagkain. See? Yung ating, ano pang tawag dito, sinangag. Tapos yung ating pork chop. Yan po, breaded pork chop. So, luto na. So, kainin na natin. Hello guys, kainin na po natin yung ating niluto na pork chop and sinangag. So, with matching, of course, mangga. Then, tomato ketchup. Ang sarap. Siyempre, mawawala ba ang aking kape, di ba? Ano bang tawag ito? Ako po ay coffee lover. So, yummy. Yan po. Ang sarap. Ang lambot ng karne. Okay? Parang kumain ako sa food court.
Di ba sa mga mall may mga food court, so ganito yung kanilang siniserve. Sarap. Ang lambot ng karne. Hindi mo siya maaaring, diba? Hindi pa siya oily. Diba? So, yung aking kawali, malaking tulong. Diba? So, hindi ko na yung aking pagkain. Sinong gustong umorder dyan? Pa-serve na kayo. O, ipagluluto ko kayo. Yummy. Nakakutsara ako ngayon. So lang guys. Thank you for watching. Ang ganda ko ngayon. Joke lang. Do I look beautiful today? I'm just only kidding. Yung mga basher dyan. Minsan lang naman mapapayagan yun ako. Yan po. Gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po ng viewers ko, sa lahat po ng subscriber ko na sumusuporta sa aking channel na walang sawa, kahit na siguro nabuboring na sila sa akin. Sabi, patuloy po ako nagpapasalamat. Patuloy po ako magpapasalamat sa inyo, walang kasawa-sawang pasasalamat. At sa bago kong subscriber, kay Mr. Cliff, na walang alinlangan sa pag-subscribe sa aking channel. Thank you so much for subscribing to my channel, and of course to all my subscribers, and especially to Mr. Gerard Butler, Mr. Robert Beth, and Mr. Russell. If you're watching, I miss you so much. So, I hope continue supporting my channel. So, ito po, I'm going to enjoy my food. So, let's eat. Mula dito sa Taiwan, wawakasan ko na po, kasi gutom na po ako. Mula dito sa Taiwan, maraming salamat po sa panonood ng aking channel. Kahit hindi ko pang kayo mabanggit isa-isa, kayo po ay, lagi ko po kayo kapasasalamatan. At ang aking motto ay, ano ba tawag dito? Maging tapat ka sa kapwa mo. Huwag kang manloko, huwag kang manlamang. Yun lang po. So, mula dito sa Taiwan, ito po si Mami Hearts. Magandang hapon po sa inyo pong lahat. God bless.